Guys, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-installer ng sliding gate. Yan. Itong sa akin kasi, ayan, pader ko yan. Ngayon, gusto ko maluwang na gate, kaya sliding gate na lang ang proposal ko. Ayan. Since ito ay may kanal kasi dito, ang ginawa ko ngayon, nag-set up kami ng hollow block. Yan. Yang gilid na yan. Hollow block yan. At saka yan dito. Natatakpan na yan ng yero. Yan. Ang sahig niyan sa kanal, simentado din. Yan. Ngayon, ang proposal ng aking welder, ang gagamitin namin na pangsahig is yung stick or 1x2 na kahoy at saka plywood. Sabi ko wag kasi kung plywood, pag matatagalan yan, kukulubot yan, mabubulok. At tapos kung mabubulok siya, malalaglag. So mapuntas doon sa ilalim ng kanal, magbara yung tubig doon. Kaya ang ginamit namin yero. At ayan, instead na stick, kabilya. Yan, 9mm. Yan guys. Yan, ilalagay na dito yung angle bar para sa dadaanan ng sliding gate, yung kanyang gulong sa gate. Ito yung ipapakita ko muna. Yan. Pero yung gate ko andun lang sa unahan, yung wala pang yero, masyadong malawak yung space niya talaga. Yan. So ito yung paano maggawa ng pundasyon na eskwalado talaga. Ginagawa na ng aking welder. Kaya ipapakita ko naman sa inyo kung paano i-install yung aming sliding gate. Thank you for watching. This is Mother Maring Vlog. Please subscribe to my channel. Like, share, comment, and hit the notification bell button para mas baybayin nyo ang aking mga video. Thanks. Bye-bye.